mighty name we pray. Amen. Amen. Sige po, balakbak po natin minsan pa, Panginoon. Hallelujah. Sige nga, sabihin mo sa katabi mo, okay, natutuwa dahil hindi ka na natatakot ngayon. Okay. Praise God. Alam niyo po, itong mga nakaraang pong buwan ay talaga pong nakakatakot. Di po ba? Nakakatakot lalo-lalo na makakita ka sa harapan, sa daan na walang mask. Ano po? Para ba, huy, baka may COVID ito ah. Di po ba? At minsan umiiwas po tayo. Pero purihin po ang Diyos at for the 24th day, tama ba? It's the 24th day na pong wala pong infected sa lugar na ito. Palapakan po natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise God. Dahil po sa panalangin po ng bawat isa po sa inyo, kaya po ang protection po ng Panginoon ay ganun na lamang sa lugar na Macau. Kaya huwag po tayong titigil na pananalangin. Okay? Huwag po tayong magpabaya sa pananalangin dahil sa pananalangin po ay nakakamit po natin ng lahat po ng mga bagay na nais po natin sa ating buhay. Sa pananalangin, tayo po ay napapalapit sa Diyos. Sa pananalangin, tayo po ay nagkakaroon po ng tapang, nawawala po yung ating pong takot at nabubuo po lalong ating pong pananampalataya. Okay? At alam niyo po, isa pong nakakatuwa po, ano po, dahil si JJ, alam niyo po yung anak ko, yung gwapo yung kamukha ng tatay niya. Okay, okay, pera lang po sa vocal lang po. Okay. Si JJ po, natutuwa po ako dahil mayroon po siyang isang testimony. Sabi niya, nung January, nagbigay siya ng first fruits niya. Alam niyo po, first fruits, maliit pa lang naman yung kanya pong salary, part-time. Pero kahapon, kausap po namin si Apostle. Sabi niya, nag-testimony siya, sabi niya, ay tutuwa ako dahil I gave my first fruit this year. And then, yung mga kaklase ro niya, hindi po nakakapag-part-time, wala pong incomes. Kasi po, pandemic, di po ba? Pero siya, ang kanya pong pera is masigit pa doon sa kanya pong inaasahan. Okay? At siya pa po ay nakaipon pa. Amen? Hallelujah. So, ganun po katapat ang ating po, Panginoon. During in the times of crisis, hallelujah, ikaw ay palagi niyang itataas, hindi ka magkukulang. Amen? Hallelujah. Sabihin mo nga sa katabi mo, in Christ there is no crisis. Okay. At I just want to remind you mga kapatid that we are in the nasa series po tayo ng Genesis. It's very important for us to study the book of Genesis. Kung ang Genesis po ang pinakamadali pong hanapin sa Bible. Okay. Hindi kayo mawawala. Okay. Sa unang bukas nyo pa lamang, makikita nyo na kagad merong Genesis doon. Actually, ito yung pinakamaraming mga Kristiyano na nabasa na yung Genesis. Okay, yung lalo-lalo na yung verse 1. Yung verse 2, ewan ko kung naituloy-tuloy po nila yung pagbabasa. Okay, kasi po, ayan po yung una. Lalo-lalo na po pagka January. Di po ba? Siyempre, yun ang ano yung basta, sisimulan ko magbasa ngayon. Pero pagkatapos ng isang linggo, wala na naman, okay? Si Tulko na naman ang pinanonood, si telenovela, okay? Praise the Lord. Di po ba? Alam niyo po ba ang unang kautusan po ng Diyos sa bawat isa po sa atin, bago po magkasala ang tao? Ang sabi po niya ay be fruitful and multiply. Hindi po ba? Kaya po dapat isaisip po natin palagi na tayo po ay nilikha ng Diyos para maging mabunga. Okay? Hindi yung puro bungang araw lang yung tumutubo sa'yo. Okay? Mabunga tayo. Maging mabunga tayo at tayo ay dumami, mag-multiply. Kaya po ang nice po ng Diyos, ibig po sabihin mga kapatid, tayo po ay dapat maging productive. Hindi po ba? Kahit kayo dyan na na-lockdown, dapat maging productive po tayo. Okay? Hindi po ba? Dahil napakahalaga po eh. Kasi sabi ng Panginoon, be fruitful and multiply. Ngayon, ano magagawa mo pag na-lockdown ka? Anong magagawa mo sa bahay? Hindi po ba? Lit-lit lang ang bahay mo, paikot-ikot ka lang doon. You have to meditate. Yun po yung sikreto. 4,000 years ago, yun na po yung sikreto ang binibigay po ng Diyos sa po sa atin. If you will meditate your words, my words day and night, you shall prosper and succeed. Kaso ano-ano minemeditate mo? Minemeditate mo yung problema mo. Minemeditate mo yung anong klase kayang sardinas ang luluto ko. Ano kayang luto ng sardinas? Okay, dahil, joke lang po yun ha, dahil napanood ko, nababasa ko sa Facebook, ano kayang klase ng sardinas ang luto? Ang gagawin, adobo kaya ito? Sinigang na at sardinas? Okay. So mga kapatid, so ibig po sabihin, we have to be fruitful. Sabihin mo sa katabi mo, be fruitful and multiply. Okay. God wants us to be productive. Dahil po yung nice ng Diyos na maging madami. Sa
gumawa sa tao. Ngayon, sino naman ang gumawa sa Diyos? Wow, parang mahirap sabihin, ano po? Kaya nga sa Diyos eh, kasi walang gumawa sa Kanya. Sa Kanya nang galing ang lahat. Dito po mababasa natin, in the beginning, siya po yung gumawa po ng oras. And then, God created the heavens. He created the space. And then, the earth, it created the matter. Yung mo pwede po nating hawakan. Okay? Bakit po heavens? Hindi lamang po isang langit. Okay? Actually, during that time, baka hindi pa po nila ang term ng universe, hindi pa po nila alam ang term ng galaxy o Milky Way, kaya tinawag lang po nilang heavens. Marami. Okay? Pero earth, isa lang. Okay? Praise God. Kaya kung titingnan po natin, ang tao po ginawa po sa ginawa po ng Diyos, at ang kung nakikita po natin, kung nakikita po natin ang itsura po ng universe, kumbaga sa ano, napakaliit lamang po ng mundo sa nilikha po niya. Okay? So kung ang Diyos ang gumawa ng mundo, ang Diyos ang gumawa ng solar planet, ang Diyos ang gumawa ng galaxy, ang Diyos ang gumawa ng Milky Way, ang Diyos ang gumawa ng universe, hindi po natin po pwedeng ilagay sa ibabaw ng TV natin ng Diyos. Hindi po natin po pwedeng ilagay sa ating wallet ang Diyos. Okay? Ayun po ba? Okay, praise God. Dahil lang Diyos ang may likha sa bawat isa sa atin. Okay? So we have to go back to the beginning. Sabi nito, beginning, God created. Sino po yung Diyos na sinasamba po natin? Ang Diyos na sinasamba po natin, He is an almighty God. He is Elohim. Yun po yung kanya pong name. In the Hebrew word, He's Elohim. He is the God Almighty. Siya yung makapangyarihan sa lahat. Kaya kung ano man po yung kahinaan mo, lumapit ka po sa Kanya. Kung anong problema mo, lumapit ka sa Kanya dahil Siya ang makapangyarihan Diyos na maaaring makaresolve ng anumang problema mo sa umagang ito. Amen? Amen. Amen. Sabi mo sa kanila mo, sagot ka ni Lord. Okay. Sabi dito, and the earth was formless. Pagka sinabi pong formless, wala po siyang itsura. Hindi po siya maganda. Maaaring hindi po siya bilog. Okay? According po doon sa iba pong mga studies, siya raw po ay balot na balot ng yelo. Kaya formless. Okay? And then, sabi dito, and empty, and then darkness covered the deep waters, and the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Ngayon, ano po ba ibig sabihin po ng darkness? Darkness, pagka hindi mo alam kung anong yung gagawin, nasa dilim ka. Meron kang dapat na pagdesisyonan, pero hindi mo pagdesisyonan dahil hindi mo alam kung ano ang iyong gagawin. Ano ba yung darkness? Pagka ikaw ay dumaraan sa mga pagsubok, ikaw ay dumadaan sa darkness, sa kadiliman. Okay? Pagka ikaw ay nagkasala, walang liwanag sa iyo ang Diyos, ikaw ay nasa kadiliman. And then cover the deep waters. Ganun po yung nangyayari ngayon, di po ba? It's darkness. Dahil po sa kasalanan po ng tao, kaya po tayo na lockdown. Okay, karamihan po. Tayo po ay dumanas din po sa lockdown, pero purihin po ang Diyos dahil sa kanyang biyaya, dahil po sa kanyang awa, tayo po ngayon ay nakalaya na. Okay? Sabi mo, tutuwa ako, malaya ka na. Okay. Amen. Okay, praise God. Ano yung ating po mga kapatiran na naka-lockdown pa, I pray na palayain ka na ng boss mo in Jesus' name. Amen. Hallelujah, praise God. Nakakatuwa, ano? Masarap palang magano ng TV, no? Sa TV. And the Spirit of God, sining the Spirit of God, it is the Holy Spirit was hovering over the surface of the water. Kaya noon pa lamang creation, present na po ang Holy Spirit. Kaya po we always invite the Holy Spirit to come into our meeting, into come into our life, into our home. Kagabi po, nagpunta po kami kila Sister Kelly, and we talk about the importance of inviting the Holy Spirit. Ito po palagi ko pong pinagdidiinan. Okay, ang kahalagahan ng pag-imbita sa banal na santong espiritu. Kasi kung di mo imbitahan ang banal na santong espiritu, ibang espiritu ang lalapit sa iyo. Okay, espiritu ng kalungkutan, espiritu ng kalukuhan, espiritu ng kasakiman, espiritu ng kamangmangan, espiritu ng kahirapan, espiritu ng sumpa, espiritu ng kadimonyohan. Di po ba? Kaya ako naniniwala, wala nang mga demonyo rito. Amen? Lahat dito ay puno na ng banal na santong espiritu. Amen? Hallelujah. Sabihin mo, sabi buti nalang lumayas na yung demonyo sa iyo. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, totally na ha. Huwag na kayong makipagkasundo uli. Okay? Praise the Lord. And then we all know that ang nilikha po ng Diyos ang mundo in 6 days. Hindi po ba? Unang-unang ginawa niya po niya ay iliwanag, and then kalawa yung sky, and then waters, and then land, sea, vegetation, and then sun, moon, stars, and then birds,
fish, animals, and humankind. Ginawa niya ang bawat sa pusa atin. Okay, kaya huwag na tayo magtalo. Kahit na hindi amoy tao yung katabi mo, eh, tao yan. Okay? Okay, praise God. On the seventh day, God had finished His work of creation, so He rested from all His work. Hindi po ba ang nangyayaring ito, nais ng Diyos na pagpahingahin ang bawat sa pusa atin? Tama po, although yung iba po sa atin dito ay medyo overtime palagi dahil po sa kakulangan po ng staff. Pero ang nais po talaga ng Diyos sa bawat po sa atin, tayo po yung magkaroon po ng kapahingahan. Okay? So ang tanong dito, ang Diyos ba ay napagod at kinakailangan niya magpahinga? Hindi po napagod ang Diyos. Ang Diyos po ay hindi po napapagod. Ang nais po niya, kasi siya po yung nagpahinga, ibig po sabihin niya para ma-appreciate niya from a distance yung mga bagay na kanyang ginawa. Okay, ba? Hindi niya po kayo? Okay, praise God. So, on the seventh day, God had finished His work of creation. Kaya po tayo, kung tayo po magkakaroon po ng pagkakataon na magkaroon po ng pahinga, of course, we have to appreciate what God has given unto us. We have to appreciate yung ating pong kalakasan. We have to appreciate yung ating pong kapayapaan. Kaya every morning, sa bawat umaga, kaya po napakahalaga that in the beginning of the day, pasalamatan na po natin siya. Di ba? We come here in the beginning of the week. Bakit po? Para po magpuri po tayo sa Kanya, para po tayo magkasama-sama. In the beginning of every month, in the beginning of every salary, we have to honor Him with all the resources that He is providing unto us. Di ba? Kasi po yun po yung Kanya pong inuutos. Eh. Hindi naman niya kailangan yung pera natin. Ang kailangan po niya, ay ang nais po niyang malaman ay, sino ba talaga ang Diyos mo? Pera mo ba? O ako? Kaya po niya tayo sinusubok sa atin pong mga pananalapi, sa ating oras, okay, at sa ating mga talento. Okay? Wow, parang tumahimik ka. Okay, praise God. And then God said, let us make human beings in our image. So ngayon po, isa po sa mga nagtatalo, ano po, ilan po ba ang Diyos? Sabi po nila ay isa lang ang Diyos, di ba? Pero ang but we believe that there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ito po yung pagpapatunay na hindi po nag-iisa po ang Diyos. Okay, isang Diyos, pero tatlo po ang Kanya pong persona. So paano yun? Paano yun? Paano maipapaliwanag yun, Pastor Bong? For example po, ang itlog po, meron po siyang eggshell, meron po siyang egg yolk, at meron po siyang egg white. Pero ang tawag mo sa Kanya ay itlog. Di ba? Yung katabi mo, hindi itlog yan. Okay? Hindi po ba? And then, tayo po, ano po ba yung composition po natin? Tayo po ay, we have a body, we have a soul, and we have a spirit. So, pero, isa lang ang tawag sa'yo. Halimbawa, si Abby. Si Shine, di ba? Okay. Ngayon po, one church. Okay, so one church. Ilan tayo lahat dito? Madami. Hindi po ba? Pero tawag po sa atin ay one church. Okay, ilan po tayo? Di ba? Mayroong pastor, mayroong mga members. Marami po tayo. Pero ang tawag sa kanya ay one church. Okay, so ganoon din naman po sa one family. Mayroon pong tatay, mayroon pong nanay, mayroon pong mga anak. Pero ang tawag sa kanya ay one family. Di ba? So ganoon din po, in one God, there are three person. Okay, which is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Okay? So ngayon po, ang tanong dito is our. So ibig sabihin, ang Diyos po, sabi niya, let us make man according to our image. Hindi naman po niya kausap yung anghel, di po ba? Dahil yung anghel ay nilikha niya rin. Okay? Meron siyang kausap na kapareho po niya ng rank. Okay? Walang iba kundi ang God the Son and God the Holy Spirit. I don't know who is speaking here. Okay? Pero they are all equal. Okay? So ngayon po, ano pong ibig po natin sabihin, nais po natin ipagdiinan that Jesus is God and the Holy Spirit is also God. Okay po ba yan? Okay, and then kung meron po tayong question about that, maybe we can, pwede po natin pag-usapan. Okay? And then they will reign over the fish in the sea and the birds in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth and the small animals that scurry along the ground. So binigyan po tayo ng trabaho po ng Panginoon, ano po, na i-govern yung kanya pong creation. Then God blessed them and said, be fruitful and multiply. Sabihin sa katabi mo, be fruitful and multiply.
Okay, and I'm declaring that every money, lahat po ng mga pera na nailagay po dito sa pag-offer po sa Panginoon ay mag-multiply doon po sa pinanggalingan nito at magiging mabunga. Amen. Hallelujah. Praise God. Okay. So, ano po natin, iisipin po natin palagi that we are only sowing our seeds into the work of God. Okay? Uy, ano yun? Okay, praise the Lord. May umiiyak na cellphone. Okay. So, ano po ba yung purpose? Since we are celebrating, ano po yung sineselebrate po natin ngayon ay Labor Day. So, palitan po natin ng, instead na Labor Day, sabihin po natin, it's Favor Day. Okay. God has given us favor because of all our labor. Amen? Kaya ninanais ng Panginoon kasi po, God is a working God. Hindi po siya Diyos na tamad. Siya po ay patuloy pa rin po nagtatrabaho sa mga sandaling ito para po marami pa po ang makasama po tayo sa kanya pong kaharian. God's purpose in ordaining work. Bakit ba kinakailangan pa magtrabaho? Unang-una sa lahat, that you may be a blessing and not be a burden. Not be a burden. Para hindi po tayo maging pabigat. Okay? Kaya po wala pong edad ang retirement, mga kapatid. Because in Hebrew word, wala pong word na retirement. Okay? Sabihin mo sa katabi mo, kahit umuwi na ako ng Pilipinas, hindi ako magtatamad-tamad. Okay. Okay, palagi ko po sinasabi itong example na to. No? Bakit ba mahirap ang bakit po marami pong mga kababayan po natin naghihirap? Kasi po nangyayari po isang income lang po ang pinagkukunan po nila ng kanila pong ikabubuhay. Hindi po ba? Noon dati si tatay nasa Saudi, nung umuwi na siya. Tumanda na siya. Oy, anak, pagod na ako, ikaw naman ang mag-abroad. So one income lang uli yung inaasahan nila. Di ba? Ay nag-asawa na si ate. So di pa paano na? So dinahati na yung kanyang ibibigay sa magulang niya at saka doon sa kanyang pamilya. Amen? Kaya po dapat iwaglit po natin sa atin pong isipan yung salitang retirement at pamamahinga. Okay? Praise God, sobra ka na sa pahinga. Okay? Marami ka ng pahinga. Kaya kinakailangan tayo ay patuloy na maging productive. Okay? And then that you may find fulfillment. Pagka nagtatrabaho ka, di ba, nagkakaroon ka ng kasiyahan sa puso mo. Tama po ba? Okay, praise God. Kasi po yung mga hindi po nagkakaroon ng kasiyahan sa trabaho, kinukuha ni Lord ng maaga. Yes. O kasi nice ng Diyos na tayo po ay maging productive sa kanya pong nilikha, sa kanya pong gawain. Okay? Kaya natutuwa po ako doon sa ating pong mga kasama dito sa church na kahit na po sila na NPL, di ba, hindi po sila nagtatamad-tamad. 15 days na NPL, ay walang problema. Magluluto ako ng maha de blanco. Okay? Di ba? Praise God. Dapat we have to be productive, we have to be creative dahil nilikrato po tayo ng Diyos na ayon sa kanyang wangis. Amen? Hallelujah. Hindi ka nilikha ayon sa unggoy, ng kamukha ng unggoy. Okay? Hallelujah, na walang pimples. Okay? Dahil mahilig sa saging. Okay? And then, ano pa po? God ordained work that you can serve others. Palagi po natin isipin palagi that we have to serve other people. Hindi po tayo yung palaging kinakailangan, pagsilbihan mo ko, kinakailangan, magsilbi ka sa akin. Ako ang boss, kinakailangan ay magsilbi ka. Di po ba? Ako ang tatay dito, ako ang nanay dito, kinakailangan ay magsilbi ka. We have to be serving one another. Okay? Ay, Dave ka ngayon. Dapat ikaw nagluluto. Ikaw naguhugas. Okay? Hindi. Kinakailangan po. Ganon din po sa ating po mga boarding house. Ha? Hindi po yung palaging kung sino yung masipag, siya na lang po yung maglilinis palagi. Di mo ba? Tama po ba? Palagi naglilinis ng toilet. Oh, Facebook ka ng Facebook. Di mo ba? Di ba nakikita na papagod din yung asawa mo? Di ba? Okay. So, alam niyo po, pag-uwi ko po ng sa bahay, naglalaba pa po ako. Habang karga ko yung aso namin. Okay. Praise the Lord, we have to be productive. Di ba? Alam niyo po kasi, as a pastor, magiging kamukha ko kayo eh. Kaya kinakailangan trabahuin ko muna yung sarili ko.
Kung tatamad-tamad ako, magiging tatamad-tamad din ngayon lahat. Di ba? Kasi magpo-flow po yun eh. Kung kuripot ako, magiging kuripot din kayong lahat. Okay? Kung nagpapabaya po ako, magiging pabaya rin po kayong lahat. Kaya po napakahirap. Kaya nga po tinatawag ko na, Panginoon, iba na lang kaya ang tawagin mo. Parang nahirap yata magpastor. Okay? Pero natutuwa naman ako at dahil ang lahat sa inyo nagkakaroon na ng pagbabago. Di ba? Hallelujah. Dati ang kapal ng kilay ninyo, ngayon manipis na. Di ba? Nagkaroon na ng pagbabago. Okay. Okay. Hindi lang kilay. Okay. Okay. That you may serve one another. Alam niyo po, when you would, sino po dito yung that one day gusto niyo magkaroon po kayo ng business? Sino po? Sige po, gusto makita ng Panginoon. Okay. Amen. So nais ng Panginoon, di ba? Na that one day you will become a leader. Hindi yung palagi kayong nagtatrabaho. So ano po yung sekreto para po kayo mag-start po ng business? Unang-una, wag po ninyong hanapin palagi yung magkano kayang kikitain ko dito. Puro calculator at magkano kikitain ko dito na kagad ang iniisip mo. Kinakailangan, hanapin muna natin. Before the money, we have to find the meaning. Yung why. Ilan kayang tao mapagsisilbihan ko? Alam niyo po, pag binibigay ninyo yung service ninyo kahit po ng libre, tataas po yung value po ninyo at hindi nyo na po kinakailangan misan na maghanap. Kung ano yung gusto ninyong gawin, magiging famous po kayo. Okay? And then at the same time, money will come. Darating po yung pera. Okay? Basta unang hanapin ninyo muna, meaning. Okay? Ano po, meron po tayong isa rito, ay gusto niya talagang mag-massage. Gusto niya talagang bigyan ng comfort yung kanya po mga kliyente. Of course, kasi pagka natutuwa ka na nagsisilbi ka sa tao, ginagandahan mo yung ginagawa mo, di ba? And then at the same time, money will follow. Okay? Okay. Sabi mo sa katabi, huwag muna pera. Kwenta ka ng kwenta eh, di ba? Puro pera na sa isip mo eh. Okay. Amen? And then ano pa po? That you could glorify God. It's very important na lahat po ng ating po mga ginagawa, lahat po ng ating po sinasabi, lahat po ng ating po iniisip, ay nagbibigay po ng kalulatian sa ating pong Diyos. We sing. Di po ba? Tayo umaawit, tayo po mapalakpang, tayo po nagpupuri, tinataas po natin ang ating po kamay, tayo po nagsasaya, tayo po nagsisilbi, tayo po naglilinis. Para saan po? Para po bigyan po ng kalulatian po ang Diyos. Amen? And then, by being fruitful. That you could glorify God by being fruitful. Okay? Palangki po natin isipin, ano po, that we will be fruitful all the days of our lives. Okay? Hindi ka lang maging fruitful pagka may sweldo. Okay? Pagka, hindi naman ako kikita dyan eh. Diba? Be fruitful kahit na walang sweldo, even in volunteer works. Okay? Alam nyo po, mas malaki po magbigay po ng sweldo ang Diyos kesa sa employer po ninyo. Okay? Dahil lang hiningan ninyo, sa kanya nang gagaling. Diba? Ang nangyayaring ito is a wake-up call that we have to look back. Saan ba talaga tayo nang galing? Sino ba talaga nagbigay ng hininga sa atin? Diba? Ngayon alam nyo po, hindi na po mahalaga kung gwapo ka o maganda ka. Tama? Kasi lahat nakamas eh. Tama po ba? Okay, ang mahalaga po ngayon yung attitude po natin. Diba? Na kailangan maganda yung attitude po natin dahil yun po hindi po kayang takpan ng mask. Lalabas at lalabas ang kulay mo. Amen? Lalabas na mabait ka pala. Diba? Lalabas ang katotohanan na, uy, galante pala yan. Okay? Magpapa McDonald's yan. Okay? Praise God. Okay? And then, so, how to become fruitful? Sabi po ng Panginoon, alam niyo po, anyway, tapos na po yung ating pong, yung takot, ano po, in this pandemic season. Wala na po sa Macau niyan. And I declare na hindi na po magkakaroon ng panibagong cases ng COVID in Jesus' name. Amen? So, ngayon po, sabi po ng Panginoon, for us to become fruitful, sabi niya, remain in me. Manatili kayo sa akin. And I will remain in you. So, sino po yung dapat na unang gumawa po ng effort? Tayo. Bakit tayo? Dapat, di ba, Diyos? Di po ba? Kasi gumawa na siya eh. He already stepped into this world. Siya po yung naparito na. And ngayon, siya po yung naparito. At ngayon, it's our turn to do our effort. At tayo na po yung mag-initiate. Sabi po niya, draw unto me and I will draw unto you. Lumapit kayo sa akin at ako ay lalapit sa inyo. Okay, so ganun din po. Remain in me and I will
remain in you. Tayo po yung manatili po sa Kanya. Manatili po tayo sa Kanyang presensya, manatili po tayo sa Kanyang salita. Sundin po natin ang Kanya pong mga pinag-uutos. Amen? For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine. Ano po ibig po sabihin ng severed from the vine? Pagkaputol ka, di po ba? Pagputol ang wifi mo, hindi ka makaka-pag-Facebook. Tama ba? Okay, so minsan nabubulabog din sila. JJ, lalabas yan ng kwarto. Minsan nasa kwarto, busy-busy. Uy, walang wifi. Okay, naputol. Okay? Praise God. So ganun din po ang basa po sa atin. Kung tayo po ay malayo kay Kristo, kung tayo po hindi po nakakonekta kay Kristo, tayo po ay hindi po mamumunga. Okay? Ang buhay mo magiging tuyot na tuyot. Tataka ka, bakit ano? Last Friday, meron po kami mga bisita dito na mga Chinese. At Chinese na ito, no, na share ko na ito sa kila Tin kagabi. Yung Chinese na ito, lalo siyang problema. Chinese siya eh. Actually, double, ano pa nga siya, from Hong Kong, pareho siya may card, Hong Kong and Macau. At may trabaho siya. Minsan nga nagagalit siya, bakit hindi ro siya yung binigyan ng NPL? Okay. Iba sa atin, di ba, nagagalit pag maraming NPL. Siya po galit na galit dahil nabigyan po siya ng napakarami. Siya po ay hindi po binigyan ng no pay leave dahil gusto niya magkaroon ng kapahingahan. Okay? Kasi po wala po siyang problema sa pere. Bahay nila, sarili nila, ang kanyang mga magulang ay milyonaryo, milyonarya. At sabi-sabihin, kung di niya kailangan yung gusto lang niya ng pahinga. Okay, pero ang nakakalungkot po sa kanila, siya po ay napakalungkot. At ang sabi nga niya ay gusto na rin niyang mamatay. Kaya po kinounsilan namin. Kaya po hindi po pera talaga yung kahalagahan. Kahit may pera ka, mayaman ka, nag-iisang anak lang po yun ha, at sa kanya naman mapupunta lahat ng mana. Hindi po ba? Pero gusto pa po niyang mamatay. Bakit po? Kasi they are not connected to Christ. Di ba? Kaya po napakahalaga that we are connected to Christ. Amen? Kahit na wala kang pera ngayon, basta connected ka kay Christ, next month, may pera ka na. Amen? Okay. Ngayon nga, may pera ka na eh. Di ba? May sweldo na eh. Di ba? Amen? Let's just continue to be thankful. Kahit na maliit lang sinweldo po natin, magpasalamat po tayo. Okay, alam niyo po ang sikreto po ang benefits po ng magpapasalamat pagka ikaw ay nagpasalamat na kahit hindi mo pa natatanggap ay matatanggap mo. Amen. Dahil ito ay pinagpasalamat mo na. Okay, and then you cannot be fruitful unless you remain in me. And then unfruitfulness is the result of disobedience. Palagi po nating isipin mga kapatid na hindi po tayo namumunga, bakit? Baka naman mayroong area ng buhay natin na hindi natin sinusunod ng Diyos. Baka naman na tagal-tagal mo ng Kristiyano, hindi pa natapos ang buong Bible. Diba? Baka naman ang dami ng napagod na si pastor ng kasisin ng devotion. Puso ka lang ng puso. Diba? Hindi mo naman binabasa. Diba? It's the result of disobedience. Diba? Alam niyo po, ako po yung nagsisend, ano? Imposible naman na ako nagsend, hindi ko binasa. Okay. So talaga pinipilit ko pong basahin kahit po minsan may gagawin ka. Minsan po hindi ko naman natatapos lahat yung apat na na readings na binabasa po natin. Eh di, tutuloy ko. Di ba? Pwede mo naman ituloy eh. Okay. Hindi naman kinakailangan na umagang-umaga basahin mo na siya. Di, tapusin mo. Di ba? Kasi pagka marami kang itinatanim, marami kang aanihin. Kung wala kang tinatanim, wala kang aanihin. Ganun lang kasimple. Di ba ba? What you sow is what you will reap. Kung gano'ng karami yung tanim mo, ganun lang din kadami ang anim mo. And then, yung salita po ng Diyos ay tinatanim po yan sa puso po natin para po yan ay mamunga. Sino po dito gusto nang may bunga ang kanyang buhay? Amen. Amen. So, magsimula na po tayong magtanim. Okay? Ng salita ng Diyos sa ating pong buhay. And then, ano pa po? And then, unfruitfulness is the result of worldliness. Ano po ba yung worldliness? Kasi po, pagka meron dumating na problema, kahit maliit na problema, iniisip mo na kagad. Hanggang sa lumaki na lumaki. Kasi you're worldly. Di ba? Hindi ka nakatutok sa Diyos, nakatutok ka lamang sa mundong ito. Ano pa po yung worldliness? Yung puro pagyaman ang iniisip mo. Di ba? Puro sa'yo, akin. Okay?
Amen. Ano pa po? Ang fruitfulness is the result of broken relationship with Jesus. Ngayon po, kung nararamdaman po ninyo that meron po kayong relasyon na dapat na itama, unahin na po natin si Lord. Okay? Pagka na itama po natin, na relasyon po natin sa ating Panginoon, lahat na po na mga bagay na yan ay maayos po sa inyo pong buhay. What is broken in your life right now? Ano ba yung basag sa buhay po ninyo? Ano ba yung hindi maayos? Okay, yung finances nyo ba? Trabaho nyo ba? And then, ayusin po natin ang relationship po natin sa Panginoon. At lahat ng mga bagay na yan ay maayos. Okay po ba yan? Okay, praise God. Sabi mo nga sa kami, may natututunan naman ako. Okay. Sabi dito, yes, I am the vine, you are the branches. Okay, si Lord, yung ating pong puno, tayo lamang po ay mga sanga. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. Okay, salita po ng ating po Panginoong Jesus ito. Kaya kung tayo po ay mananatili po sa Kanya, gusto po ninyong maging mabunga po talaga, maging maayos ang inyong pong buhay, ay tayo po ay patuloy na maging malapit po sa Kanya. Okay? Alam niyo po, natutuwa po ako sa mga anak ko dahil very blessed din po sila. Ano po? Minsan po kakain po kami sa labas, hindi na po kami nagbabayad. Sila na po ay nag-uunahan ng pagbabayan. Sabi niya, ate, ako na. Sabi ni JJ. Sabi ni Onewa, hindi ako na. Hindi ako na. Tapos sige, pinabayaan na si JJ. Yung pala, naubos na yung kanyang e-card. And then, ate niya na lang po uli nagbayad. Okay? Praise God. So, ibig po sabihin, mga kapatid, kung tayo po yung mabibless, ang blessing po ng Panginoon, hindi lamang po para sa inyo, para din po sa inyo po magiging ang mga anak. Amen? Hallelujah. Kaya wag lamang po natin isipin yung ating po sarili. Isipin din po natin na pagka tayo po ay nakasunod sa pinagutos po ng Panginoon, pagka tayo po ay nanatili kay Kristo, hindi lamang tayo ang mapagpapala rin ng ating po mga anak. Amen? Okay. And then, anyone who does not remain in me is thrown away like a useless branch and withers. Ibig sabihin, kung wala kang pakinabang, kung hindi ka malapit kay Kristo, ikaw ay itatapo na para kang basura. Lapsap. Kasi wala kang bunga. Di ba? Tuyot na tuyot ka. Hindi ka nagba-Bible study. Hindi ka nagse-cell group. Hindi ka nag-ho-ho. Hindi ka nagpe-pray. Okay? So, di ba? Ha? Kaya po ang taong malapit po sa Panginoon, ay yun po yung talaga po bine-bless ni Lord. Amen? Amen. Kaya ako, tingnan, bless na bless. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya tayo po yung dapat maging malapit po sa ating pong Diyos. And then, but if you remain in me, my words remain in you, you may ask for anything and it will be granted. Kaya hindi nasasagot ang prayer po ninyo. Bakit po? Kasi malayo po tayo sa Panginoon. Kaya sino po dito yung marami pong panalangin? Okay, praise God. Sige po, ask po natin ang kumay. Amen. Hallelujah. Praise God. So, kung marami po tayong panalangin, dapat mas lalo po tayong maging malapit sa ating Panginoon. Amen. Gusto po natin na magkaroon po tayo ng magandang trabaho. Gusto po natin na mabalik na uli sa normal. Gusto po natin na masenso ang buhay po natin. Okay? Lapit po tayo sa Panginoon. Maging malapit po tayo sa Kanya. Yun po yung sikreto. Okay? When you produce much fruit, you are my true disciples, this brings great glory to my Father. Kaya kung tayo po ay namumunga, tayo po ay tunay na mga disipulo po ng ating po Panginoon. And then, fruitfulness equals spiritual maturity. Ngayon po, ang goal po natin as a Christian, dapat po mag-grow po tayo sa ating po maturity. Hindi yung ang dali-dali mo pa rin magtampo. Diba, may nasabi lang sa'yo, nagtampo ka na kagad. Hindi ka nangitian, nginitian ka naman, nakamas nga lang. Diba? Di ba? Hindi, nagtampo ka. Okay? Tapos may nakasalubong ka, kala mo, kilala mo siya, hindi mo naman kilala. Hindi ka naman kilala, nakamas nga eh. Di ba? Amen. So, fruitfulness is equivalent to our spiritual maturity. Kaya po ako'y natutuwa dahil from week after week, iba po dito, mamayang gabi, aatin pa uli. Because they really want to grow spiritually. Amen? Amen. Si Lenlen, masipag yan. Sipag-pag sayaw. Iba ba? Okay, praise God. And then, fruitfulness develops through a debt to self-interest. Ibig sabihin, kung ano yung mga bagay na interesado ka na, hindi naman nakalulugod sa Panginoon, i-drop mo na. Di ba? Dati kang mahilig, di ba? Drop mo na.
Chintaw ka ng chintaw. Di ba? Yung iba may brand pa, di ba? Talagang may corona, corona tayo ngayon. Okay? Di ba? Amen. Wala kang magawa, then mumuka ka, magpapakapyo, di ba? Hindi na kalulugod sa pang mauubos ang pera mo. Walang mangyayari sa iyo. Tatanda ka. Tatanda kang pulubi pagka pinagpatuloy mo yung mga bagay na yan. Okay? Magdadamit ka ng damit na ayaw mo, kakain ka ng pagkain na ayaw mo, maninirahan ka sa bahay na ayaw mo. Kaya, i-drop po natin yung mga bagay na kung saan na hindi po nais ng Diyos sa buhay po natin. And then, fruitfulness develops through a commitment to God's Word. Manatili po tayo. Magbasa po tayo. Kahit na minsan hindi nyo naintindihan, basahin nyo lang. Basahin nyo lang. O yun ang unang utos ng Lord, basahin, ibasahin, di ba? Kahit mag-speed reading ka. Di ba? Basta basahin mo. Basahin mo. Sooner or later, magugulat ka, natututo ka na, huy, marunong na ako. In the beginning. Okay. God made the heavens and the earth. Okay. Dagdagan ninyo yung John 3:16 ninyo. Di ba? Jeremiah 29 verse 11. Romans 8:28. Di ba? Everything works together for good to those who love God. Amen? And my God shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Di ba? Pagka nakabisado nyo yung mga bagay na yan, di ba? Hindi na kayo kukulangin. Di ba? Sabi niya, di ba? And my God will supply, hindi gobyerno magsusupply sa inyo. Hindi lang employer ninyo magsusupply sa inyo. Hindi lang po church ang magsusupply po sa inyo. Ang Diyos ang magsusupply po ng ating pong pangangailangan. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. And fruitfulness develops through an intimate relationship with Jesus. Amen. Napakahalaga that we should always be, that we should develop our relationship with Jesus. Okay? Ngayon ang tanong, are you fruitful? In a level of 1 to 10, how fruitful you are. Amen? So, if we really want to be fruitful in our life, let's continue to remain in Jesus. Okay. Let's start anew. Simula tayo uli. Anyway, nagkaroon po ng konting pandemic, nagkaroon po ng konting takot. Hindi po dati masisisi dahil ako rin po natakot eh. Okay. Kaya lang, as a pastor, kinakailangan kong kinakailangan ko paglabanan yung takot na yun. Maraming mga tanong na naglalaro sa aking isip. Paano kung merong isa na mahawahan? Di lahat na ng church na hawahan. Maraming mga desisyon na kinakailangan namin na pagdesisyonan. Mag-asawa, kaya purihin ng Diyos at in-honor niya yung ating pananampalataya. And almost every day, we've been praying for you. You will be covered by the blood of Jesus. And thank God. Thank God. Hallelujah. That no one is infected. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Tayo po lahat ay tumayo. Hallelujah. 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 Kapatid, maybe this is the best time for you na check natin yung ating heart, yung ating relationships sa ating Panginoon. Talaga bang mahal natin si Lord o mahal lang natin siya pagka tayo'y napagpapala? Mahal ba natin ang Diyos? Dahil lamang sa mga biyayang natatanggap natin sa Kanya? Ikaw ba'y pagkapasalamat ko sa kasakaling mawalan ka ng trabaho sa mga sandaling ito, maaring wala kang trabaho? Can you really wake up every morning? Sabihin mong, Panginoon, maraming salamat sa panibagong umaga.